Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So, welcome back to my channel. So, pasensya na po kayo mga boss dahil hindi ako nakapag-upload nung last week. So, bali pupunta tayo sa ngayon sa Malasigi, Pangasinan, yung project natin doon na ceiling project. Tapos yung pintura sa loob ng bahay. Okay, so nagka-problema lang kasi nung last week. Naikwento ko naman doon sa live ko kung anong nangyari sa amin. Kaya hindi tayo nakapag-upload, hindi tayo makalabas ng bahay. So ngayon, okay naman na, ayos naman na yung misis ko tsaka yung dalawa kong anak. So okay na sila. So ngayon, yung gagawin natin, i-update ulit natin yung project natin dito sa Barangay Malasigi. So ay Barangay Bugtong, Malasigi, Pangasinan. So yan yung pupuntahan natin ngayon. So nakapag-ano na ako doon, nakapag-vlog na ako nung nakaraan. So ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga natapos. Ayun, papunta pa lang ako sa Barangay Bugtong, Malasigi. So andito pa lang ako sa Kamiling, Tarlac. Siya nga pala mga boss, ingat po kayo lagi. So huwag kayong magpakampante na hindi kayo mahawa sa mga sakit. So hindi porket hindi kayo lumalabas, hindi na kayo mahawa. Kasi importante pa rin, pa rin tayo, social distancing pa rin tayo mga boss. Tapos siyempre mag-wear ng mask, yan, importante yan. Tapos alcohol, disinfectant, bago pumasok sa bahay, kung kaya galing kayo sa labas, bago punta kayo sa labas, na malengke kayo, bago kayo pumasok ng bahay, mas maganda na maligo muna kayo bago kayo pumasok. So mas maganda sana kung doon kayo sa labas maligo bago kayo pumasok sa bahay ninyo. Okay, ganun na lang ang gawin natin para hindi tayo kapitan, hindi mahawa yung mga pamilya natin. Malay mo, hindi tayo nahawa, yung mga nasa bahay, yun ang kawawa. Baka hindi natin alam, may kumapit ng virus sa atin. Pag uwi natin, andun na pala yung virus sa katawan natin. May mga kasama tayong matatanda, mga bata, baka sila yung mahawa. So ingat-ingat na lang mga boss, para sa atin lahat. So pati ako ngayon, mag-iingat na ako, lalo ako mag-iingat ngayon. Siyempre lagi akong lumalabas. So yun lang ang sasabi ko mga boss. So papunta na tayo sa Bayambang, malapit na tayo sa Bayambang. Okay, so mamaya i-update po natin yung project. So yan na mga boss, paghihintay na lang. Okay, so andito na ulit tayo mga boss. So pinakita ko na sa inyo yung nakaraang video. So ngayon, papakita ko ngayon yung mga natapos nila. So ito slab lang ito mga boss. Tapos minasilyan namin, tapos nilagyan namin ng kornisa. Tapos pininturan na rin namin mga boss. So hindi pa namin napinturan itong mga kornisa niya, pati ito mga boss. So ito na yung loob natin mga boss. So ayan. So yung combination na kulay na gusto dito ni sir, black and white lang. So pati yung pader, white din yung ilalagay natin dyan, pero semi-gloss. So unang ginawa natin dyan, liha tayo. Tapos nagmasilya tayo ng masonry putty. So 2 beses yan na nagmasilya tayo. Tapos nagliha ulit tayo. Tapos pagkatapos na lihain yung pader, naglagay tayo ng pour scope ng primer, yung latex na primer ng Boysin. So tapos chinik ulit natin kung may mga nakaumbok pa rin, kung maganda na ba yung pagkakalagay. So nagmasilyo ulit tayo dyan. Tapos pidatungan ulit natin ng primer na latex yung mga pader. So yan, hindi po tayo gumamit ng skim coat dito mga boss, kasi nakapinis na tong pader niya. So medyo maselan kasi pag ganito na nakapinis yung pader. So ginagamit lang namin yung skim coat pag wrap yung pader. So mayroon din nagtatanong sa amin kung pwede bang gamitin yung
skim coat sa nakapintura ng wall. So may dun sa pagka na nakapintura kung pwede bang patungan ng skim coat. So sa pagkakalam ko hindi pwede. So meron din nagsasabi na pwede. So ako naman ayoko namang isugal. So kaya mas maganda na lang na gumamit kayo ng skim coat dun sa harap na pader. So wag niyo nang subukan yung nakapintura na tapos i-skim coat, lalagyan ng skim coat. Okay, naka-finish na yung pader, so hindi siya wrap, finish na, tapos skim coat yung gagamitin nyo. So, yung mga ano dyan, magagaling dyan mga boss, pwede kayo mag-comment dito, baka sila naka-experience ng ganun, kung ano mga naging resulta. So, ako kasi ayoko kasing subukan, baka masayang yung materials natin. So, yung mga gustong ano dyan, yung mga magagaling dyan na laging nagko-comment, so pwede kayong mag-comment dito para ituro nyo sa mga subscriber natin kung paano gumamit ng skim coat. So dito kasi hindi ako gumamit ng skim coat mga boss. Tapos dito sa sa ceiling, primer lang ang ginawa natin diyan mga boss. So primer lang yung ginawa natin diyan. So naka flat latex lang po siya lahat. Puro flat lang yung ginawa natin diyan. Ang hindi naka flat diyan yung kornisa. Yung kornisa natin pipinturan nito ng semi-gloss pati ito. So pati yan, lahat ng wall semi-gloss. So yung ganito na lang yung mga magaling dyan na mag-comment. So, siyempre sabi nila magaling sila. So ipakita nyo na lang kung paano yung mga trabaho ninyo. Pwede ko yung sumali dito sa group natin sa Ceiling and Partition Design Ideas Philippines. So makikita nyo dyan sa screen. So sali kayo dyan, mag-post kayo dyan, ipakita nyo mga trabaho ninyo kung gaano kayo kagaling. So hindi yung puro salita na lang kayo. So yung iba kasi dyan puro salita lang, puro comment, ang gagaling nila. So wala naman tayo nakikita ang gawa nila, paano tayo maniniwala? So mas maganda sana kung mayroon tayong makikita ang gawa nila para makatulong sa ibang gumagawa ng kisame. So sa mga ganitong project. So maganda sana kung i-share nyo yung mga talent ninyo, yung mga idea ninyo para makatulong kayo sa mga katulad natin na gumagawa ng mga ganitong project o kaya sa mga nagpapabahay dyan. So i-post nyo na lang po doon mga boss sa group na sinabi ko kanina. Tapos sali na rin kayo doon para makapag-post kayo. So yan kasi marami kasi comment dito na magagaling. So mas maganda sana kung yung galing ninyo i-share ninyo, hindi yung puro kayo comment na ang gagaling ninyo, wala naman ako nakikita, puro bugos naman yung mga pangalan ninyo. Paano ako maniniwalang magaling kayo? So ipakita nyo na lang dito sa group yung ninyo para makatulong kayo dito sa mga kasama natin na gumagawa. So yung idea namin, so sineshare lang po namin ito, hindi po namin sinabing tama. So iba yung pamamaraan namin, iba rin yung sa inyo, pamamaraan ninyo. So ang maganda rito, kami i-sineshare namin yung mga gawa namin. So maganda sana kung i-share nyo rin yung mga gawa ninyo mga boss para makita ng ibang viewers natin. Okay, ganito rin dito sa lahat ng pader, ganun yung process yung ginawa natin dito. So dito sa mga kwarto, ibahin ko lang na yung mga kulay nito. So susunod na araw ko na lang siguro ibigay yung kulay nito, hindi pa nakabili. So andyan na rin mga yung mga ilaw natin. So tatapusin na lang itong pintura para ikabit yung mga ilaw natin. So ganito na lang yung ginawa namin dito. Dito semi-gloss din yan, pwede rin gloss yung ilagay din dyan. Tapos flat latex yung ginawa natin dito sa mga ceiling. Okay, tapos dito sa pader, siyempre, magkukulay tayo dyan. Pero dito sa sala, sa ng kusina, white lang ang gustong kulay ni sir. Dito mga boss. So kung idadagdag ko na lang dito, so pipinturan ko na lang baseboard dito na kulay gray. Dark gray yung ilalagay kong baseboard dito. So yun na lang idadagdag ko rito mga boss. Okay, so dito sa mga kwarto, so inaayos na rin nila. So ganun doon, pare-pares lang sila ng design sa mga kwarto. So magkakatalo na lang siguro sa mga kulay. Pati dito sa kabila mga boss.
Ganon din. Okay, so ang pinili nilang cornisa rito para makita niyo yung model natin na MD. So yan yung MD mga boss. Okay. Tapos yung sa taas niya yung 45 dito. So ito, ikaw ba nagkornisa dito, Piolo? Sino nagkornisa dito? Ne? EJ. Shout out sa iyo. Dito. Ikaw ba nagkornisa dito? Naka-record na to ha. Ikaw nagkornisa? Yung si EJ pala nagkornisa ito mga boss. Ganda ng gawa niya. Yan. Sana all. Nagkornisa. So ipapaayos natin sa kanya yan. Siyempre hindi makakalusot sa akin yung mga ganyan. So pag may nakita mo ganyan na susunod, alam niyo na mga boss kung sinong gumawa. Hindi nila inayos yung gawa nila. Kung hindi ko makikita, wala na. Okay, so dito, so nakabang na rin mga ilaw. So yan ang kulang dito. Tapos bukas siguro mga boss, dadaling ko ibang pangkulay dito. So tignan natin dito sa CR. So dito sa CR. So dito ang hindi na lang natapos yung naka-first coat pa lang sila dito. So hindi pa sila nakapag finish dito. So ganun din ang gagawin natin diyan. Okay, so yung iba kasi mga kasama natin, hindi natin tignan mabuti mga trabaho nila. Nagmamadali na, hindi na nila binabalikan. So maganda na rin na mapasyal tayo para makakita yung mga trabaho nila. Okay, so yan muna yung pwede natin maipakita ngayon mga boss. So pag may shoutout man, siguro sa bahay na lang. Tapos i-update ulit natin ito sa susunod na linggo, baka tapos na po ito mga boss. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. So kita-kits tayo sa susunod na araw.